Master list is just the list na pwedeng ma-vaccinate. No? Kumbaga, magbibigay lang ka ng listahan. Pero, ang mangyayari niyan, pag binigay na namin at binabasa namin ngayon yung listahan ngayon, sabi, sige, okay na yan. Yan na yung master list ninyo. Saka ngayon tayo magka-counsel. You can still say no. No? You can still not sign the waiver. Ito ang nilinaw ni Dr. Jose Antonio J. Rivera sa eksklusibong panayam ng news team kasabay ng pagsasaayos ng mga guidelines sa vaccination program ng lalawigan. 30,000 ang tinatayang nasa hanay ng priority list o medical frontliner ng lalawigan ang ibibigay umanong listahan sa Department of Health. Bahagi ng pagsasaayos ng master list ay ang screening para dito bigyan ng counseling ang mga isasalang sa inoculation process o pagbabakuna. You will go into counseling. Ang mangyayari lang ngayon really is a master list. Parang ito yung listahan ng health workers namin dito sa Pampanga hanggang barangay health worker. Bibigay natin. Pag time na ng magpapaturo, there's pre-registration, pre-counseling, and then there's counseling again, and then there's screening again. Anytime in that flow, pwede silang humindi. Bukod sa simulation process ng vaccination plan, usapin ng confidence booster sa anumang bakuna na ibababa ng Department of Health ang kanilang unang ikakampanya. Anya, mahalaga ito sa kanilang magiging kampanya lalo't ang target umanong laki ng populasyon ay hindi dapat bababa sa 2/3 ng populasyon o kabuuang 67% ng populasyon ng Pampanga. Kailangan namin ng media blitz in all forms and sizes for them to understand na itong brand na to ay safe. Because personally, I will not advocate it if I don't feel it's safe. No? If I don't feel it's good, personally, ako mismo. Kasi ako mismo tatanungin. No? That's why when they ask me if I will, I honestly tell them, I feel the government naman will heed and will listen to its people and come up with a good brand. Base sa kanilang nailatag na plano, 31 pribadong hospital, 11 provincial district hospital at 1 regional hospital sa Pampanga ang itatalagang vaccination site. 240 na katao ang kayang i-accommodate umano ng bawat vaccination cell sa 8 oras na operasyon. Ayon kay Dr. Rivera, napagkaisahan nila na dapat ay hospital facility ang vaccination sites upang mapaghandaan ang iba't ibang medical scenario na maaaring pagdaanan ng isang babakunahan. Sa screening process ay may nakatalaga din umanong attending physician o doktor na susuri sa mga sasalang sa pagbabakuna. 30 minuto rin ang inilaan na panahon para masuri ang komplikasyon o epekto ng bakuna sa bawat benepisyaryo. Paolo G. Santos, CLTV News.